ng suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin at welcome po sa ating pong programa na Tinig ng Pag-asa. Ano po? At sa gabing po na ito, no, ay nasa tema po tayo na kung saan speak the word, ano po, na matatagpuan po natin sa Luke chapter 7 verse 7. So alam ko po ang bawat isa po sa atin, no, marami pong napagdadaanan, marami po na mga pagsubok, ano po, pero sa gabi po na ito, sa oras po na ito, ay atin pong i-focus ang ating mga atensyon. Walang iba sa nagbibigay po ng refreshment po sa atin at nagbibigay ng pag-asa po sa atin, yung salita po ng ating Panginoon. Kaya po sa ating po pag-aaral, no, ay dalangin ko po na kayo po ay sumubaybay dito po sa programa na ito at sundan po ninyo mula umpisa hanggang matapos po yung atin pong pag-aaralan sa gabing ito. Sige po. At akin pong babasahin ang atin pong tema na nakalagay po sa Book ng Luke, no, chapter 7 verse 7. Ano po sabi dito? Sabi po dito sa New King James Version, no? Therefore I did not even think myself worthy to come to you, but say the word, and my servant will be healed. Sa Tagalog po, sabi po dito, ni hindi rin po ako karapat-dapat na humarap sa inyo. Ngunit magsalita lamang po kayo at gagaling na ang aking alipin. Amen. So manalangin po tayo sa ating pong Diyos na buhay, ating pong Amang nasa langit at ang ating Panginoong Jesus. Panginoon, sa gabi po na ito, nagpapasalamat po kami sa buhay niyo pong kaloob at sa oras din po na ito, Panginoon, ay itinataas namin ang iyong pangalan. At sa aming kalagitnaan sa programa po na ito, O Diyos, Lord, ikaw po ang mag-glorify. Ikaw po, Panginoon, ang makita sa bawat isa po sa amin. Dahil alam namin, O Diyos, na ikaw ang tunay na Diyos ng bawat isa po sa amin, ang may akda ng langit at lupa. Lord, ang aming pong pag-aaralan na salita mo sa gabing ito, hayaan mo na magrema po ito sa bawat isa po sa amin. At hayaan mo na magbigay po ito ng pag-asa, magbigay, Panginoon, ng trust, pananampalataya din sa iyo, God,
na nothing will be impossible sa iyo pong salita as long as we speak the word and you already have spoken the word, O God. Salamat ng marami bilang iyong lingkod na gagamitin sa oras po nito ay kubliin mo lamang ako sa iyo pong likuran at ikaw ang magsalita sa akin pong kalagitnaan. Salamat dahil ako'y instrumento mo lamang, Panginoong Jesus. And you will be the one to speak in my behalf. You will be the one to anoint me and you will be the one to give wisdom sa aming pong pag-aaralan. Salamat po ng marami. Itinataas namin ang pangalan mo, pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen and amen and amen. Hallelujah, no? So sa gabi po na ito, sa atin pong pag-uusapan, ang pinaka-context po na atin pong pinag-uusapan is nandoon po sa verse 1 hanggang verse 10 ng Luke, no? Para may idea po tayo doon sa kwento ng ating pong binasa sa Luke 7:7, ay basahin po natin yung kabuuan po na context, no? Dahil patungkol po ito sa Kapitang Romano or sa English po, the centurion, ano? So, basahin po natin para magkaroon po tayo ng background patungkol po dito sa kwento po na ito. Basahin ko lang po sa Tagalog. Sabi po dito, Luke chapter 7, verse 1 to 10. Sabi po dito, matapos sabihin ni Jesus ang mga ito sa mga tao, pumunta siya sa bayan ng Capernaum. Doon ay may isang kapitang Romano na may aliping mahal sa kanya. May sakit ang aliping ito at nasa bingit ng kamatayan. Nang mabalitaan ng kapitan ang tungkol kay Jesus, nagsugo siya ng ilang mga pinuno ng mga Hudyo upang pakiusapan si Jesus na dalawin at pagalingin ang alipin. Paglapit ng mga sugo kay Jesus, taimtim silang nakiusap sa kanya at sinabi, siya po'y karapat-dapat na pagbigyan ninyo sapagkat mahal niya ang ating bansa. Sa katunayan nga po, ipinagpatayo niya tayo ng isang sinagoga. Sumama sa kanila si Jesus. Ngunit nang malapit na siya sa bahay ay nasalubong niya ang mga kaibigan ng kapitan. Sila ay sinugo ng kapitan upang ipasabi kay Jesus ang ganito, Ginoo, huwag na po kayong mag-abala. Hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking tahanan. Ni hindi rin po ako karapat-dapat na humarap sa inyo. Ngunit magsalita lamang po kayo at gagaling na ang aking alipin. Ako po ay nasa ilalim ng mga nakakataas sa akin at may nasasakupan naman akong mga kawal. Kapag sinabi ko sa isa, pumunta ka roon, pumupunta siya. At kapag sinabi ko naman po sa isa, halika, siya'y lumalapit. Kapag sinasabi ko po sa aking alipin, gawin mo ito, ginagawa niya iyon. Namangha si Jesus nang marinig ito, kaya't humarap siya sa napakaraming tao o napakaraming taong sumunod sa kanya at sinabi, kahit nasa Israel ay hindi ako nakita ng ganitong kalaking pananampalataya. Pagbalik nila sa bahay, naratnan ng mga sinugo na magaling na ang alipin. Amen. So, yun po yung pinaka-context, no, ng ating pong pag-uusapan sa gabi po na ito, no, na kung saan ang kwento po dito is meron pong request itong centurion po na ito. Ito pong kapitan po na ito. Ano po ang request ng centurion? So, meron po siya na isang alipin na kung saan malapit ng mamatay, no? Na kung saan, ang sabi niya ay pagalingin, no? Nang nabalitaan niya po yung ating Panginoong Jesus is maaaring nandun sa malapit sa area sa kanya, ay pinapunta niya po yung kanya pong mga kakilala na mga Jews, no? Tandaan po natin, no? Ito pong centurion po na ito is hindi po ito Jews. Ibig sabihin, hindi po ito Hudyo. So, meaning to say, siya po siyang Gentile, siyang Romano. So, nung time na yon, ang Romano at ang mga Jews, no, hindi po yan magkakasundo. So, pero nakikita po natin sa kwento po na ito na talagang parang may relationship itong Romano at itong mga Hudyo. Bakit po kaya, no? Sinabi po doon kanina sa verse po natin
na nung pagdating ng mga Hudyo, ng mga Jews doon sa ating Panginoong Jesus, ay sinabi nila na pagalingin daw yung alipin nitong senturyo na ito, nitong kapitan na ito. Bakit? Kasi sabi nila karapat-dapat, no? Sabi ng mga Jews, ng mga Hudyo, no, karapat-dapat daw. Bakit? Karapat-dapat, may dalawang bagay po na sinabi po dito. Una is tapat sa kanyang bayan. Ano po? Yun po ang sinabi dito sa isang senturyon ng mga Hudyo. Doon sa verse 5 po natin makikita. At hindi lamang yun, no? Pangalawa na makikita po natin dito na sa sinasabi nilang karapat-dapat ay ito daw senturyon is nagpagawa ng sinagoga. At pag sinabi naman po nating sinagoga, sa kapanahonan na yon, ito po yung sambahan. Ito po yung pinupuntahan ng maraming tao para makakinig ng salita po ng Panginoon. At sa kapanahonan po natin ngayon, ito po yung ating sambahan at ito po yung ating church, yung sanctuary po natin. Ano po? So, yun yung interpretation, no, ng mga Hudyo na karapat-dapat ito pong senturyo na ito na puntahan dahil sa kanyang ginawa, no? Pero ano po kaya ang response ng ating pong Panginoon dito po, no? Although ang ating Panginoon naman talaga automatic na magtutugon siya dahil wala naman pong kinikilingan ng ating Panginoon regardless kung ikaw po ay anumang lahi ka, no? Ito man ay Jews ka man or Gentiles ka man or Romano ka man or whatsoever ka man, no? Ang ating Panginoon, no, mula noon hanggang ngayon, wala siyang kinikilingan. Lahat ng lumalapit sa Kanya, siya po ay tumutugon. Kaya tayo pong lahat na lumalapit sa ating Panginoon, naniniwala ako, tutugunin po tayo ng ating Panginoon. Pero pagdating doon sa malapit na makarating sa bahay ng ito pong senturyo nito ng isang kapitang Romano, may inutos ulit siya ng mga kaibigan niya na salubungin ang ating Panginoong Jesus. At ano po ang pinasabi niya sa pamamagitan ng mga kaibigan niya po na ito? No? Huwag na daw pumunta, no, ang ating Panginoong Jesus doon sa bahay niya. Bakit? No? Hindi daw siya karapat-dapat. Kanina mapapansin natin, sabi ng mga Hudyo, karapat-dapat siya dahil gumawa siya ng matuwid siya sa bansa at gumawa siya ng mga sinagoga. No? Pero sa kanya, no, hindi daw siya karapat-dapat, no, na makapunta sa tahanan ng senturyon po na ito. Ang ating Panginoon hindi karapat-dapat, no, hindi rin siya karapat-dapat na humarap sa atin pong Panginoon. Bakit niya po kaya nasabi yun? Alam naman po natin, pag isang sundalo, no, ay marami po yan na na-encounter sa labanan at automatic, no, marami po yan na mamatay, napapatay. So meaning to say, no, hindi po malinis, in short, yung kanya pong pagkakaroon ng pagiging isang centurion or pagiging isang kapitan, pagiging isang soldier. So ibig sabihin, may bloodshed, mayroong karumihan, no, ng kanya pong buhay. So kaya sinasabi niya hindi siya karapat-dapat. He is not worthy. Amen. So yun po yung sinabi ng centurion po na ito at sinabi niya lang, no, sabihin mo na lamang. Ano? Sabihin mo na lamang yung salita, no? Sabihin mo na lamang, magsalita ka na lamang, nagagaling ang aking alipin at gagaling na po ito. Amen? So yun po yung nakapaloob po dito sa kwento dahil yun po yung request ng centurion. At alam po natin, yung nature ng request po na ito is very urgent. Bakit po? Nasa bingit na po ng kamatayan eh. Very emergency po siya. No? Okay lang sana kung may lagnat lang, okay lang sana kung masakit lang yung ipin, ano po, o kung ano man ang masakit sa katawan, ano. Pero ito kasi, yung sa ating pong kwento, ay nasa bingit po siya ng kamatay, nasa blink of death na tinatawag po, yung centurion servant, ano po. So very urgent, very emergency yung request ng centurion. Kaya ang tatalakayin po natin is patungkol po sa title na kung saan parehas din sa ating tema, na kung saan speak the word. Ano po? Yun po yung ating tatalakayin sa oras po na ito, no? Actually, dalawang bagay lang po yung atin po na makikita muna dito po sa pinaka main verse po natin, no? Dalawang bagay lang po. So, una is Jesus' words has authority. Yun po yung pinakaunang tatandaan po natin. Ang salita ng Diyos may authority sa buhay mo, sa buhay ko. Amen? Ano po ba sabi dun sa main verse natin?
No, sabi doon sa New King James Version, therefore I did not even take myself worthy to come to you, but say the word. Tandaan po natin na say the word, no? So meaning to say, pag sinabi ng Diyos, gagawin ng Diyos. Pag sinabi ng Diyos, meaning to say, may authority siya. Dahil sa Tagalog, sabi nun, magsalita lamang po kayo, no? So mahalaga ang authority ng salita ng Panginoon. And ang salita ng Panginoon has the authority. Amen? Amen po. Pag sinabi po kasi nating authority, sa definition po, no? Ito ay the power or right to give order. Ibig sabihin, may uutusan ka, at pag may inutos ka, kailangan sundin. Either to make decision, ikaw rin ang nagbibigay ng or naggagawa ng decision dahil may authority ka. So, ikaw rin ang nag-enforce or nagre-reinforce na dapat sundin nila, dapat i-obey nila. So, you are enforcing obedience sa lahat ng nasasakupan mo. Amen? Sa mga government officials po natin, sino po ba ang may authority? So, from the president down to the lowest sector ng ating pong government, yan po yung mga authority. At pag sinuway natin ang batas ng government, ano po ang mangyayari sa atin? Mayroon pong kapahamakan at meron po, na pagkakulong na mangyayari po sa atin. Halimbawa, nagnakaw ka. Halimbawa, pumatay ka. So, meron pong tinatawag natin na consequences sa ginagawa po natin na kung saan against the law ng ating pong bansa. Amen? Ang napakalungkot po, yung marami po sa atin, minsan, takot pa talaga sa batas ng bansa natin dahil abrupt kaagad yung penalty kumpara sa batas ng Diyos. Kasi bakit? Minsan, hindi kasi nila na pinapabigyan ng mahalaga. Bakit? Hindi naman nila kagad-agad nakikita yung penalty ng Diyos. No? Kaya parang baliwala lang po sa marami po sa atin. Pero at the end of the day, alam po natin na meron pong kalalagyan ang isang tao pag sinuway niya ang utos ng ating Diyos at lalong-lalo na pag wala po siyang relasyon sa ating Diyos at walang iba kung hindi yun po doon sa naglalagablab na apoy sa impyerno. So, dito po sa ating nabasa na authority, ang ating Panginoong Jesus is may authority dito sa mundong ito. At garon din sa kaharian sa langit. Bakit ko po nasabi yun? Sabi sa Matthew chapter 28 verse 18, sabi dito, and Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. So lahat daw po ng authority ay ipinagkaloob po sa Kanya, sa ating Panginoong Jesus. So ibig sabihin sa Tagalog, ibinigay sa Kanya, ang lahat ng kapangyarihan sa langit man o sa lupa. So since dahil nasa lupa po tayong mga tao nilikha ng Diyos at nandito po tayo nakatungtong sa lupain, ang Diyos po natin, ang ating Panginoong Jesus ay dapat may authority at may full control ng buhay po natin. Amen? Pero napakalungkot, dahil marami po sa atin ang lumalabas sa authority, sa full control ng ating pong Panginoon. Ibig sabihin, we are sometimes rebellious doon sa ating Diyos. Amen? And sa pagiging rebellious natin, example na lang po natin si Satan. Sa pagkakaroon niya ng pride, naging rebellious siya, at sa pagiging rebellious niya, ibinagsak siya ng Diyos. Amen? So kung gusto po natin na hindi tayo ibagsak ng Diyos, sumunod tayo sa authority ng ating pong Panginoong Jesus. Amen? At sabi nga po sa Matthew chapter 7 verse 29, for he taught them as one having authority and not as the scribes. Kasi po yung mga scribes dati, yung mga tagapagsalita ng salita ng Diyos dati sa kapanahunan po nito, ay marami pong alam patungkol sa salita ng Diyos, pero hindi nakikita sa kanilang buhay. Yun po yung difference. Pero naniniwala po ako sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay ng lahat po ng viewers natin, meron pong pagbabago kung ikaw ay totoong tumanggap sa ating Panginoon dahil ikaw ay bagong nilalang na. Amen? Ikaw,
ngayon ay lumalakad na ayon sa paglakad ng kalooban ng ating Panginoon. Praise be to God, no? Huwag tayong matulad sa mga scribes po na ito, no? Na kung saan yung lumalabas sa kanilang bibig, yes, maaring salita ng Panginoon, subalit ang kanilang ginagawa ay taliwas sa salita ng Panginoon. Kumbaga parang sundin mo yung sinasabi ko, pero wag mong sundin yung ginagawa ko at nakikita mo sa buhay ko. So hindi naman po tatama yun, hindi naman yun maganda po yun, no? So dahil kung ano po ang bunga, ano po ang puno, yun talaga ang magiging bunga niya dapat. Kung ano pong sinasabi natin, dapat yun po yung atin pong matupad. At kung sinasabi po natin na tayo Kristiyano, dapat panindigan po natin yung pagiging Kristiyano po natin. Amen. Hallelujah. So, sa kwento po na ito, yung soldier, yung centurion, naiintindihan niya paano mag-flow yung authority. Paano mag-work ang authority. Kasi bakit? Yung authority na yan, it carried power, and yung command dapat sundin. Amen? Dapat sundin. At dito po sa kanya, sinabi niya na meron din pong nakakataas sa kanya, at kung ano yung sinasabi ng nakakataas sa kanya, sinusunod niya. Ganon din siya. No, meron din nakakababa sa kanya, ng mga alipin niya, mga alagad niya, at kung ano ang sinasabi niya doon, pag pinatawag niya, lumalapit. Pag pinaalis niya, aalis. Ano po? So, naiintindihan niya yung principle ng authority. Kaya nga, sinabi niya sa ating Panginoong Jesus, no, na isabihin mo na lamang. No? Naggagaling siya. So, meaning to say, in-apply niya po. In-apply niya yung authority na ito, no, yung principle sa ating Panginoong Jesus, na kung saan sa pagtitiwala sa ating Panginoong Jesus, na kung saan just one command o billing, no, sa isang command lamang ng pagpapagaling ng ating Panginoong Jesus, yung kanya pong soldier ay gagaling. Amen? Tandaan po natin, napakapangyarihan po ng authority. No, ang authority na ibinigay po sa bawat isa sa atin, either tayo man sa government, tayo man sa church, tayo man sa kumpanya, no, ay napakahalaga. Either ito po ay magdudulot ng kabutihan, either ito po ay magdudulot ng kasamaan. Pero piliin po natin lagi na itong authority na meron po tayo ay para sa ikakabuti ng bawat isa po sa atin. Amen. Tandaan po natin, God's authority is everywhere. Kahit sa anong oras, nandyan, at an instant, nandyan po ang authority ng ating Panginoong Jesus. Bakit? Yung kaharian ng langit at even the earth will pass away, no? But His authority shall never pass away. Bakit? For He is God Himself. Siya mismo yung Diyos, no? He possess yung tinatawag na pinaka-very unique na authority sa lahat po ng sangkatauhan, sa lahat po ng nilikha, dahil siya po ay Diyos, no? At ang authority niya, hindi siya nakalimit doon sa tao, hindi limitado by events, hindi limitado by things, by space, or by geography. Kung hindi, very open po ang authority ng Diyos sa bawat isa po sa atin, hindi po limitado. Amen? And He always rules all things and provide for all things, orchestrates for all things. Dahil He always has. Ito po yung lagi niyang ginagawa, ano? And no one can change that, brothers and sisters. Walang kailanman na makapagpababago ng authority ng Diyos. Dahil siya ay nakaupo sa trono ng Diyos doon sa kaharian sa langit. Amen? Now, tanong, mahilig tayo lagi sa benepisyo eh. Ano ba ang magiging benepisyo sa atin kung nakapaloob tayo sa authority ng ating Panginoong Jesus? Being a believer, no? So, iilan po ito sa benepisyo na matatanggap po natin pag tayo po ay nakapaloob sa authority ng ating Panginoong Jesus dahil nanampalataya tayo, dahil naniwala tayo sa Kanya. Una, salvation and forgiveness, no? Yan po yung nakapaloob na benepisyo sa bawat isa po sa atin. Bakit? No? Dahil sa pamamagitan ng authority ng ating Panginoong Jesus, Jesus' blood
atones for sins. Ibig sabihin, nagbabayad sala sa bawat kasalanan po natin. Amen? Granting us yung salvation sa mga nananampalataya at naniniwala sa ating Panginoong Jesus. Ano po yung sinasabi ng salita ng Panginoon patungkol po dyan? Sabi po sa Romans chapter 3 verse 25 to 26, ano po sabi dito? Siya ang inialay ng Diyos bilang handog upang sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sumasampalataya sa kanya. Tandaan po natin sa pamamagitan ng kanyang dugo, mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sumasampalataya sa kanya. So next po, ginawa ito ng Diyos upang patunayang siya'y matuwid, sapagkat noong unang panahon ay nagtimpi siya at pinagtiisan ang mga kasalanang nagawa ng mga tao. Ngunit ngayon ay ipinapakita ng Diyos na siya'y matuwid at itinuring niyang matuwid ang mga sumasampalataya kay Jesus. Tandaan po ninyo, itinuring na matuwid ikaw at ako dahil ikaw at ako ay nananampalataya sa ating Panginoong Jesus. Amen. So unang-una po yun na ating pong benepisyo na matatanggap. No? Magkaroon tayo ng kaligtasan. Mapatawad tayo sa lahat ng ating kasalanan dahil lahat po tayo ay makasalanan. No, wala ni isa man sa atin ang matuwid. So lahat po tayo nagkasala. Amen? Dahil yun po yung sabi ng Roman 3:23, no? Wala ni isa man na matuwid. So pangalawa, no, ilan lang, tatlong benepisyo lang po yung bibigay ko, no? So pangalawa, ano pang benepisyo po sa atin ito, no? Yung pangalawang benepisyo po sa atin ng authority ng ating Panginoong Jesus is deliverance from demonic influence. So you will be delivered from all forms of attack of the devil. Amen? Bakit? Dahil the authority of Jesus demonstrated sa pamamagitan ng kanyang dugo na doon nabuyaboy sa krus ng Kalbaryo will provide freedom and protection from evil powers. No, itong magbibigay po sa atin ng proteksyon, ng kalayaan sa lahat ng sumpa, sa lahat ng gawa ng kaaway, na lahat ng gawa ng demonyo, no, ng espiritu ng diablo sa ating pong mga buhay. Ano pong sinasabi ng Colossians chapter 1 verse 13 to 14? Nasabi dito. Sabi niya po, iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman. Tandaan po natin ulitin ko. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan niya ay napalaya tayo. Verse 14. No? Sabi niya doon sa verse 14. Sa pamamagitan niya ay napalaya tayo. Sa mga tuwid ay pinatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. So meaning to say, no, tayo po lahat is dineliver, binigyan ng freedom para sa lahat ng influence, na demonic influence ni Satan at lahat ng atake ni Satan sa buhay natin. Pastor, ano po bang klaseng atake po yan? No? Pagtatanungin niyo po ako kung anong klaseng atake, yung mga signs na tayo po ay inatake ni Satan. No? May ilan din po akong ibibigay. No? Pag ikaw po ay emotional distress, for sure, no? Ikaw po ay inaatake ni Satan. Ikaw po is under the influence of demonic influence. Amen? Pag sinabi natin emotional distress, you have a feeling of depression, you have a feeling of loneliness, meron kang parang self-destruction na instinct, no? Yung lagi ka nag-worry, constant worry, constant anger, constant resentment. Ibig sabihin, pag resentment, sama ng loob, no? Kapiraso lang na bagay, no? Sumasama na kagad ang loob mo, no? Yan po yung mga signs na kung saan activity ni Satan to influence you. Mara ma-influence ka. Amen. At sa bagay po na yan, ang nangyayari sa isang tao ay hindi maganda. Ibig sabihin, nawawala siya sa kalooban ng Lord, ng Panginoon, pag meron siyang emotional distress. Pero huwag kang mag-alala, kapatid, no? Dahil pinagtagumpayan na ng Panginoon ang mundo, ikaw rin
mapagtatagumpayan mo whatever demonic influence through emotional distress na iyong pinagdadaanan ngayon. Manalig ka sa ating Panginoon. Ano pa? No, na mga signs. So, meron tinatawag na controlling or argumentative behavior. So, meaning to say, no, pag kinonfronta mo, may medyo ma-attitude na kagad, nagre-resist, no? Kumbaga, nire-resist niya yung correction, no? Kumbaga, hindi siya open sa correction, sa review, and nagdi-defend siya, no? ng mga bagay-bagay na kung saan dinidepensa niya yung mga ginagawa niya na hindi tama, no? At meron ding control of manipulation ng kanyang buhay na kung saan minsan, no, binabali niya pa nga minsan ang salita po ng Panginoon, no? Minsan pinipilosopo pa ang salita po ng Diyos. So meaning to say, kung meron kang attitude na ganito, no, controlling and argumentative behavior, you are under demonic influence. You are under the authority ng demon sa buhay mo. Amen. Kailangan mo pa rin ang authority ng ating Panginoong Jesus para makalaya ka dito. Amen. Ano pa? So, meron din po tinatawag na physical symptoms na tinatawag. Pag sinabi natin physical symptoms, no, minsan, alam ko may mga iba po sa inyo na nakakaranas na minsan hindi mo maintindihan, hindi mo ma-explain na sakit ng ulo, kung ano man mga sakit-sakit sa katawan, ano po, and even yung pinaka very strange na physical na sensation na kakaroon sa iyong katawan, no? Na kung saan kahit na pumunta ka sa doktor o saan ka man pumunta ng mga diagnostic na mga clinic, no, walang makita sa iyo na sakit, no? Yan po is nagpapahiwatig din that you are under attack. That you are under attack by the devil, no? At ano pa? Pag ikaw po is spiritually disconnected, no? You have a spiritual disconnection. So once your relationship sa ating Panginoong Jesus, sa ating Diyos, no, ay nagkakaroon ng diminishment, ibig sabihin nababawasan, no, ay magkakaroon ka ngayon ng pagbabawas din sa pag-ibig sa ating Panginoong Jesus at lalong-lalo na sa pag-ibig mo sa kapwa-tao. And yan po na disconnection sa ating pong Panginoon, sa spiritual mo, yan po is a sign na ikaw po ay inaatake at you are under the demonic influence. Amen. So ano po yung magiging response po natin sa mga demonic influence po na ito? Simple lang po ang magiging response po natin sa lahat ng demonic influence sa buhay natin. We have to evaluate mo yung sarili natin. Ano ba ngayon ang current na nararanasan po natin? Nandito po ba tayo sa struggle na ito? Sa influence po na ito? No? Simple lang po ang atin pong gagawin para makalaya po tayo sa demonic influence na ito. Siyempre, walang iba kung hindi we have to accept Jesus sa buhay natin. We have to accept His authority sa buhay po natin sa pamamagitan ng atin pong pananampalataya, sa pamamagitan ng prayer, sa pamamagitan po ng salita niya, and syempre, you will always reject sin. Huwag mo pong i-welcome ang kasalanan sa buhay mo. Alam mong nagkakasala ka na, hindi ka pa nagre-repent. Amen. Alam mo na makasalanan at masama ang gagawin mo, ginagawa mo pa rin. So dapat, we should reject. Once alam natin na hindi tama ang ginagawa natin, we have to reject. Huwag po natin hayaan na pumasok pa sa ating buhay dahil ito ang magbibigay sa atin ng mitya para mawala at madisconnect tayo sa ating Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Now, ano po ang pangatlo na benepisyo sa atin? Okay? Kanina po, sabi po ko po doon, ang benepisyo is salvation and forgiveness. Ang pangalawa is, yung benepisyo niya ng pangalawa is yung tinatawag po natin na deliverance from demonic influence. No? Madideliver ka sa lahat ng demonic influence na na-discuss natin. And syempre, yung pangatlo, no, na benepisyo po sa atin ng authority ng ating Panginoong Jesus is you will have peace. Meron kang kapayapaan. Amen. Bakit? Jesus sacrifice, ang sakripisyo ng ating Panginoong Jesus, it brings peace with God and a cleansing ng conscience po natin. Na kung saan ito'y maglilid
to a clear conscience, no? And tinatawag nating inner peace. Praise be to God, no? Lahat po tayo gusto po natin ng inner peace. Hindi po nabibili yung masarap na tulog. Amen? So, marami po dyan na tao na hindi po nakakaranas ng inner peace. Balisa, no? At tapos, worry, no? So, pero tayo po, bilang mga anak ng Diyos, no? Tayo po ay may kapayapaan sa ating Panginoong Jesus. Amen. Ano po sabi dito sa Romans 5:1 tsaka Philippians 4:7? No, Romans 5:1 sabi po dito, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Tandaan po natin, mapayapang ugnayan sa ating Diyos sa pamamagitan pa rin ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi po natin po pwedeng tanggalin sa equation ng ating Panginoong Jesus. Minsan tinatanggal, no? Huwag po tayong magtanggal sa pangalan ng ating Panginoong Jesus sa equation ng buhay po natin. Amen. Ano po sabi rin sa Philippians chapter 4 verse 7? Sabi po dito, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pagkakilala kay Kristo Jesus. Amen? So tandaan po natin, no, kapangyapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng isip at ng ating puso. Minsan, hindi natin naunawaan na bakit payapang-payapa tayo despite na sobrang dami ng problema natin, despite na sobrang dami ng pinagdadaanan natin, no? Sasabihin natin kay Lord, dadaan na po yan, Lord. Amen? No? Dadaanan lang namin yan dahil kasama ka namin. Amen? No? Pero dito po, pag meron tayong peace, no, ang Diyos po natin, ang atin pong magiging sandigan, ang Diyos po natin ang magbibigay ng kapayapaan sa bawat po isa sa atin. Bakit? Kahit hindi natin naunawaan, kahit hindi natin nalalaman sa ating mga puso, no? Pero nagkakaroon tayo ng kapayapaan. Bakit? Dahil meron tayong pagkakakilala sa ating Panginoong Jesus. At nagkakaisa tayo sa ating Panginoong Jesus. Yung pakikipag-isa sa ating Panginoong Jesus ay sapat na para pumayapa ang buhay mo, pumayapa ang buhay natin, pumayapa ang buhay ng lahat ng tao. Amen? Kaya po, no, mga kapatid, brothers and sisters, at lahat po ng mga online families po natin dyan, no, lahat po na ito, no, nag-i-indicate na kung saan ang authority of the words of Jesus. Ibig sabihin, may authority ang salita ng Panginoong Jesus. No, dahil Jesus' words has the authority. Kaya po tayo as believers of Jesus Christ, no, can use yung authority na meron ng ating Panginoong Jesus, no, by proclaiming and applying the Word of God. Pag under attack tayo ng kaaway, we have to proclaim, no, ang salita ng Diyos. Amen? Kailangan i-reject natin. Bakit? No? Nung time na ang ating Panginoong Jesus ay umakyat na sa kaharian niya, no, at naiwan ng kanyang mga disipulo, at after na puspos sila ng banal na espiritu, ano po ang ginawa ng mga disipulo nung nag-mission sila, no? Lahat po ng mga disipulo ginamit ng ating Panginoong Jesus, at sa kanila pong paggamit, no, at sa pagpapagamit nila sa kanilang buhay, nagkaroon po ng himala, milagro, ang kanila pong paglilingkod sa ating Panginoon dahil ginagamit nila ang authority ng ating Panginoong Jesus. Kaya ikaw at ako, meron pong authority dahil ikaw at ako ay anak ng Diyos. Amen? Dahil ikaw at ako nakipag-isa na sa ating Panginoong Jesus. Kaya kaya-kaya mo palayasin lahat ng mga influence ni Satan sa buhay mo. Kayang-kaya mong sabihin kay Satan, wala ka ng puwang sa buhay ko kasi ako ay anak ng Diyos. Amen? Dahil sa atin pong mga buhay, kung hinahayaan natin yung influence, yung negativity sa buhay natin, magkakaroon po yan ng manifestation. Amen? Magmamanifest po yan. Pero pag hinayaan natin sa buhay natin na tangi ang salita ng Diyos ang mangunguna at ang ating laging pinapapasok, lagi pong magmamanifest
positively ang ating pong mga buhay at may impact yan sa iyo at sa lahat ng iyong nakakasalumuha dito sa mundong ito. Amen. Now, pangalawa po, na mapapansin po natin, no, this is the second. Kanina, Jesus' words has authority. Pangalawa naman po, na topic po natin, is Jesus' words has the power to heal. No? Doon sa pinaka-main verse natin, sabi dito, but say the word, sabi niya doon, and my servant will be healed. Sa Tagalog, gagaling. No? Gagaling na ang lingkod nitong centurion po na ito. So, mapapansin po natin na yung request ng centurion, no, ay meron pong pananampalataya. Faith that can result in healing. Kahit na walang physical contact. Kahit na walang very close proximity, ibig sabihin, malayo. Pero, nagmanifest ang kapangyarihan ng pagpapagaling sa pamamagitan ng pananampalataya ng centurion po na ito. Now, the question, how is your faith? Kamusta po ang pananampalataya mo? Nananampalataya ka ba na kayang-kaya ka rin pagalingin ng ating Panginoong Jesus? At tandaan po natin sa lahat ng mga misyon ng ating Panginoong Jesus, nung time siya ay nagpapagaling, nagde-deliverance, no? Nandun siya harap-harapan. At maraming ways, no? Minsan, yung babaeng naagasan, hinawakan lang ang laylayan ng damit ng ating Panginoong Jesus, gumaling. Meron din naman na sinabi niya lang salita, no? At gumaling, no? Meron din naman na may inutos siya, takpan yung mata ng putik at tugasan, no? So, meaning to say, marami na times na sa kwento sa Biblia, ang ating Panginoon Jesus nagpagaling, pero nandun yung presence niya. Pero dito sa time na ito, wala ang presence niya. Kaya mga kapatid, no, hindi man natin nakikita ang ating Panginoong Jesus ngayon at pinanampalatayaan natin na siya ay kayang magpagaling sa bawat isa sa atin. Maniwala ka, may milagrong mangyayari sa buhay mo. Ikaw ay gagaling, hindi lang physically, no, lahat ng aspeto ng buhay mo gagaling. Ito man emotionally, ito man spiritually, no, even physically and financially, gagaling yan. Amen? Dahil kahit na naghihingalo ang ating financial, no, dahil ang Diyos natin ay may-ari ng lahat, no, pag gagawing i-revive ng ating Panginoon yan. Amen? At naniniwala tayo, no, dahil nananampalataya tayo na walang bagay na mahirap sa ating Panginoong Jesus. Amen. So by faith lang. Dapat by faith, no? By faith, lahat yan matatanggap natin. Physical, spiritual healing, sa pamamagitan, of course, ng authority ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Amen. Ano po sabi sa Proverbs chapter 4 verse 20-22? Sabi po dito, aking anak, salita ko ay pakinggan mong mabuti. Pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. Huwag itong pabayaang mawala sa paningin. Sa puso mo ay iukit ng mabuti at malalim. Pagkat itong kalaman ay daan ng buhay. Nagbibigay kalusugan, kagalingan ng katawan. Kaya napakahalaga ng salita ng Panginoon. Dahil yan po ay magpapagaling ng inyo pong mga katawan at lalong-lalo na ang kaluluwa po natin. Kasi saan ba nanggagaling yung sakit ng ating katawan? Sa kaluluwa po natin. Bakit? Ano ba ang kaluluwa natin? Yung naiisip natin, no? Yung nararamdaman natin. Ano pa? At of course, yung kalooban natin. Amen? So yan po. No, diyan nag-uumpisa. Kaya hindi lamang pagagalingin ng Panginoon ang katawan mo, kung hindi lahat ng aspeto ng buhay mo, as long as meron ka kaalaman patungkol sa salita ng Panginoon. Kaya lagi tayong manahan sa salita ng Diyos. We have to spend time sa salita ng Diyos dahil ito lamang ang source ng healing sa ating body, soul, and spirit, sa ating katawan, sa ating isipan, sa ating espiritu. At bakit? Dahil binibigay natin ang lahat ng pagtitiwala at ating pag-asa sa ating Panginoon. Kaya napakahalaga po na maalala ng ating Panginoong Jesus is ang ating dakilang manggagamot. He is our great healer. Hindi siya isa sa tagapagpagamot, pero siya yung pinakapuno na kayang magpagamot at magbigay ng buhay. At ang salita niya
ay kahalintulad ng isang medisina ng doktor. Hindi mo na kailangan magpareseta sa doktor. Kung ano man ang nararanasan mo, nararamdaman mo, anxiety, depression, hindi mo na kailangan magpareseta ng pangpakalma kasi sapat na ang salita ng Diyos para ikaw ay kumalma. Dahil ang presensya ng Diyos, yan ang magbibigay ng refreshment sa bawat isa po sa atin. Amen? And speaking ng scripture over and over sa ating buhay by declaring it, mangyayari yung signs, wonders, and miracles sa buhay natin. And tandaan po natin, dahil ito po ay nanggaling sa Diyos, it will always begin with God. So, healing will always start and ends with our God, with our Lord Jesus Christ. Amen? Kaya po, brothers and sisters, therefore, we need the same extraordinary faith ng centurion po na ito. Anong klaseng faith? A profound faith. Pag sinabing profound, malalim. Malalim na pananampalataya. Bakit? The centurion believed Jesus na kaya niyang pagalingin yung kanya po na servant sa pamamagitan lang ng pagsasalita through His words without being present. And yan po ang manifestation ng pinakamakapangyarihan na pagtitiwala sa ating Panginoong Jesus, yung authority niya at yung kapangyarihan ng kanyang salita. Kaya, brothers and sisters, we as Christians, we should always trust and dwell in the words of Jesus. Why? Because Jesus' words has authority and Jesus' words has the power to heal. In Jesus' name. Sige po, tayo po ay manalangin. Dakilang amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa kami po ay nagpapasalamat sa gabing ito. Ikaw po, Panginoon, ang nalugod sa aming pong napag-usapan. At salamat din, O Diyos, sa kaloob mo na buhay. Salamat din sa aming napag-aralan na lagi, Panginoon, ay manahan kami sa iyo po, Panginoon, na salita, O God, dahil itong salita mo, Panginoon, ito po ay may kapangyarihan, Panginoon. Your words has the authority, O God, and your words has the power to heal, O God. Kaya, Panginoon, dalangin ko sa bawat isa na nakikinig ngayon sa programa po na ito, kung ano man ang kanilang daladalahin, Panginoon, if they are under demonic attack, Lord, I declare and decree in the mighty name of Jesus, palalayain mo sila sa oras na ito sa pamamagitan ng salita mo sa pangalan ni Jesus. At ganoon din, O Diyos, kung meron man nakakaranas, O God, ng kasakitan, ito man, Panginoon, ay crucial or hindi man, Panginoon, Lord, I declare and decree, Panginoon, that the power of healing through your words, they will receive it by the mighty name of Jesus, by the mighty name of Jesus. Salamat, Panginoon, ng marami. Ikaw na po, Panginoon, ang naitaas. Ikaw din po ang malugod. At ikaw din po, Panginoon, ang naparangalan sa aming pong kalagitnaan. We honor you. We praise you. In Jesus' name, amen and amen. At isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Jesus. God bless you po. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon.
kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alin